Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload ng tutorial video. And anyway, nung chinek ko yung video ko na how to use Cuyi MK630 cutter platter, ang daming comment doon na hindi daw ma-detect nung computer nila yung cutter platter nila. So, gumawa ko ng tutorial paano na-detect yung sa akin. So, eto, pwedeng hindi mag-work sa inyo. If ever na hindi mag-work, you may contact yung pinagbilihan nyo ng platter. Pwede kayo mag-ask ng help. Pero sa akin kasi nung binili ko, hindi ko siya naintindihan yung manual. And yung binilihan ko, hindi tinuro ng maayos kung paano i-connect. So, nagtanong ako dun sa friend ko and eto yung tinuro niya sa akin. Ayun, nag-work naman siya sa akin. So, pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Let's go to my computer. Siyempre, first, check nyo yung USB kung nakakonect properly connected sa cutter and sa computer. And then, since na-install na natin yung software, yung Sign Master, turo ko na sa inyo. So, let's open the Sign Master. Okay, so, let's open. So, ayan. So, open lang kayo ng New Documents. Tapos, yan. So, mag-try tayo. Type tayo ng letter. Lynn. So, that's my name. And then, punta kayo. I-click nyo to. And then, click nyo yung parang pangkat. Etong logo na to. Yan. Tapos, punta tayo sa General. Click nyo yung properties ng Cuyi MK630 nyo. And then, go to connections. Ayan. So, yung current cutter niya, dapat Cuyi MK630, which is yung cutter natin. And then, port type is direct COM port. So, eto. I-connect nyo yan. Direct COM port. Tapos, ayan. Leave it as it is. Okay na yan. Done. Pag ganyan, pwede nyo nang cut now. Pero sa akin, i-cancel ko kasi meron tayong nakalimutan. Inayos ko lang yung properties para kumonekto dun sa cutter nyo. So, ayan. Ito yung aayusin na. So, punta kayo dito sa Apple na logo. Ayan. Tapos, create cut contour. Then, accept. Ayan. So, alam ko yung iba familiar na dito. So, ayan siya. Magiging parang lining na lang siya. So, ito yun. Tapos, proceed natin. Ayun na. So, maliit lang yung diba, nilitan lang natin yung letter. Ayun lang siya. Kita nyo ba? Yun. Kita nyo? Focus ko. Ayun lang. Maliit lang. Doon ako nakikita. Baklasin ko. Ayan guys, yung binaklas, yung kinat natin. Ayun na siya. Ganyan lang kadali mag-connect nung cutter platter niyo sa computer. So, ayun guys, diba? Napakadali lang. I hope may natutunan kayo sa short video tutorial na to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, click subscribe and comment below kung nag-work na or na-detect na yung mga cutter platter niyo. So again, thank you so much for watching.